Sabit, padagusun. Malinaw na. Medyo malabo pa. Kasi pinutol ulit. Merinda muna. Merinda. Yan. Ang tinapay. Binili ko dun sa ano. Bato. Muay. Subudog ka kay. Malumos na ko ya itan. Pagparpugaon. Ulit naman. Ulit naman. Nasalpak na. Dolo. Ika? Saan? Yung pinalitan to. Tinaplis muna. Naligating nama. Sana maganda yung tubig. Sana di magpatay-patay yung ano. Sana mahirap na dyan pag nagloko, pag bubunutin, magguhukay. Hindi na muna pagtagulo. Hindi ako manul. Ay, Diyos ko. Nabin ng gagat nung alam mo. Ano man ako. Ako na nabin na ba? Kung hindi makakawin. Hindi ako sir. Ano ka mga pinakuan? Ha? Agad na. Oh. Buwan na yan. Mababaw lang 'to eh. Lumog na. Lumog na talaga. Ay, di pwede. Wala nang tiplan doon. Pulang kita. Saya tabi.
mata. Okay. Huwag dyan. Baru sudah kali. Putok kakay. Ulit-ulit naman. Ulit. Virgin ni Manoy. Balik mo yan. Balik mo yan. Pai!
na. Dun na. Tuon natin na. Meron din muna kayo mo. Laban mo lang ba? Laban mo lang kayo. Ha? Yo, na, tadugol yo. Meron mo lang ka. Merinda muna. Pero kung pala, hindi pa nagtipon sa tubig. Oo. Wala ka na. Meron ka na, hindi naman nagtipon sa tubig. Meron na tayo. Sige, sige. Merinda muna sila. May bira. May kalamansi dyan. Pinapay lang ako. Tama ko papalit lang. Soft drink. Yo, sobrang sige mo. Tatpa. Yo. Ayaw may hote ay. Nalugay naman ibibili yung manok sa di ano, ipos na. Pasok niya. Dwighty! Chikabo! Di kaya nadaras ng pandil ay di mo niya nung ataan ginarang ko na ito ko sapon. Di, pagpukid ko sapon, pag-ibukat tuloy oh. Ay, trabaho sa hapon. Sabing di ba nag-aabot pa. Ginawa ko sa kuwan, sa to lababo. Tuloy, habang nagulat ako. Napagalamin kay Joel ko sapon.
Singsing. Sing-sing ng kuwan. Ano to di sadi? Ito manggali. Di pa ko na plastic. Muli mga lokal. Mga kadi. Ano ka na? Ano ba na ito? Pinapainit. Awan magsa lokal ka ko. Huwag mo tamasik pa mo yan. Alin nga. Madali po kita. Ito muna. Ta. Try dito. Oh. Hindi mo tabi yun. Sorry na. Tadi kita dulu. Tadi tak boleh dorong tadi tadi ada kuat kita kalau kosong. Bubong banget. Baik bayang nguan, tira daun tenatan nguan. Mungkin buat apa dah? Oh. Alasin ko na. Ay boleh diabu tuh. Terus nakana gapsuk kita nagkukus itu. Matawo man sa nguan. Bis na mga pakalita diri. Maliwanag man saan? Di ba buwan? Oo. Testing mo. Bukan. Masog. Lumakas. Tak pula. Sana ka interior. Ha? Sa interior. Nagugkot. Kemarin saya. Kalau pulang rumah nanganin mati jengkol, masih dokter. Ang talaga ano? Boy. Kapag gugkot saya, gugkot mo na kaya ako sa kawalan natin. Ako, dokter. Naglilihan, naglilihan ang nakatulog ano? Tubig na. Pagsok talaga. Basta yung tune di kayo ba? Binibigyan mo yan ako. Yan ako, ikaw mo ito taas. Tubigan mo ka na ko ta. Yan mo sa tubig na tuwid ka loob. Naubos na to. Pagod mo dati yan. Oo. Santo na ka nagtuwa. Taas.
Abis, padagusun. Malinaw na. Darang ko so. Papuno mo na muna itong darwang. Kuha. Itong darwang gram. Di magandang pupusyak. Gamitan na muna na ho. Oo. Pulbuton ko na ako. Sabi ka eh. Dahil sa Pagul mo kami gabi. Putol sa gripo eh. sabi ko ito gusto ko grade, wala kang Aning biyon, mapaga yun. Medyo malabo pa. Kasi nagalaw yung tubo. Pero okay na siya. Bali babalik pa sa bukas. Ha? Tinambakan. Tinambakan niya pala. Adi talaga nagraram kadi kuya sa usto. Kadi. Nagrabe sa naubos man mo kadi. Kan, kamu pala, suko talaga. Adi na certain na din adi raga adi. Nagbungkal so gudidan. Nag-refrap sa kuyudan sapa, nag-offer. Nabagsak nga. Nag-offer sa 1.5 sana. 1.5 ba to? Oo. Sa dalam tara. Graduate eh. Ano ba yun? Na-timingan man pati kaya kadtong pagkatapos pa sa loob mo. Kadi pa din sige pa sasadi. Happy muna sila. Siyempre maraming salamat sa kanila. Ano, hingin na kang bukasan lang. Bago sa libo, tangan eh. Tadi kayo ba ko, ibukas sa gasolina. 1,000. Pag ako sa libo, yung tricycle namin, baka wala na pating gasolina dyan. Di kaya tagpulin. Bayan. 1,000 daw muna. Bali ito 5 yung bayad kay Katugsok. Dahil naman yung ano na. Close na. Bukas na yung 1,500. Bukas na yung 1,500. At mag-ano pa. Pero ngayon na muna eh. Oo. Wala na. Napitan na mo. Wala nang gas sa sentro. Nakalo na sa gasolina. Bukas na yung 1,500. Ano muna. 1,000 muna ang kinuha ni Katugsok. Yan, pauwi na sila. May tubig na, magamit na namin. Kaso yung gripo, putol pa. Bukas day diretso nila. Sige. Bukas naman. Pauwi na sila Kuya Tugsok. Ay mga kaparing Bison, at okay na. Pero bukas babalikan pa ni Kuya Tugsok kasi yung gripo, yung dibumba. Ayusin niya na di magpatay-patay kasi kung brand out, hindi rin namin ito magagamit. Nasabi niya, ayusin niya yon para kung brand out, hindi na siya mamamatay pag binumbahan. Yan. Okay lang, check natin. Doon na ulit ginamit ko yung dating gripo. Tapos may mga binili lang. Ayan po, hanggang dito na lang muna yung vlog na to. At siyempre maraming salamat sa nagbigay sa akin pandagdag ng paggawa ng water pump. Maraming salamat at hindi ko na siya banggitin kasi ayaw niya magpabanggit sa vlog. At kay Bianan, maraming salamat at okay na yung water pump ulit. Magagamit na ni Ami. At bilo naman tayo pagkagising, hindi na maghihigib. Diretso na ligo, pasok. Yun lang naman yung problema dito. Kaya lagi kong late kasi kailangan ko munang iwanan sila ng tubig na gagamitin pang hugas, pambuhos sa CR, panligo ng mga bata. Ngayon okay na ulit. At yun nga yung ano dyan, yung dating gripo, kahit sobrang init, summer, may tubig talaga siya. Kahit mababaw lang yung ano, tas malinaw.
Ayan. Salamat kay Kuya Tugsok at kay, sa kasama niya, kay Inchong D. Ayan po, hanggang dito na lang vlog na to. At maraming salamat muli. To all viewers, to all sponsor, thank you. At ayan, bye-bye.